Sa unang pagkakataon, susubukan ko ang freediving dito sa Pasakaw, Camarines Sur. Kasama ang ilang diver at si Coach Nono, gagawin namin ito sa isla ng Daroanak na magandang diving site sa Pasakaw. Pero bago yan, syempre, kailangan muna ng warm-up exercises. Equalize as often as we should pag-abot sa water. So, dire-diretso lang yan. At aralin o tandaan kung paano ang tamang pagpigil ng hininga sa ilalim ng dagat. Hanggang, imagine niyo nilalagyan niyo ng hangin yung chan, chest, neck, hanggang ulo. Ang freediving ay hindi gumagamit ng aparatus gaya ng scuba gear. Pwede itong subukan kahit ng mga non-swimmer. 5 minuto lang mula sa Pampang, narating na namin ang Daroanak. Kaya kong tumagal ng 1 minuto sa ilalim ng dagat. Pero ang pinakamasarap sa pakiramdam, ang makita ang ganda nito. Diba? Inabot lang kami ng ulan, pero sulit pa rin ang karanasan sa isla na siguradong babalik-balikan. For those who are an advanced freediver, I offer advanced freediving course din para sa mga line training. Para din sa mga sawa na sa aura, yung mga gusto mag-spearfishing, I also teach spearfishing. Lab Murillo, CSN.